Santol. Ayan. Kasi from Bicol po siya, mga idol. Ayan. Siyempre kaya, Nico Rudio, ang aking kuya. Si Kuya Nico Rudio. Kaya Sir John Sullivan, ayan. Malapit na rin mag-ano yan, 1,000 subscribers. Gawin nyo na itong 999. 999 para ano, may challenge pang isa. Magkuras muna. So ito, mag-jamming lang po tayo dito, mag-enjoy lang po tayo. Here is something from Mayonnaise.
Ayan, syempre, hindi yung Bagalan po muna natin ang konti. Siyempre, kung alam niyo po yung song, sabayan niyo po ako. Isaw sa'yo, tugon sa akin. Ramdam mo sa panig. Ako ngayon ay nag-iisa. Sana ay nabihan na.
I love you. I love you. Para sa lahat ng mga nagmamahal ngayong gabi. I love you. Para sa lahat ng mga ilang ngayong gabi. Meron kong puro broken hearted. Sino mong manlalaki? Ay, sino mong lalaki? Sino mong manluloko? Lalaki o babae? Si Mami Ice daw, manluloko daw. Kasi si Mami Ice. So, yan, simulan na lang natin. Kung alam niyo yung song, sabayan niyo po ako. Kasi di ko na mag-isa, kalagahan kita ng hinisa. Ilang beses na inaamin ko, ikaw at ikaw ay ang gusto kong kinisa. Di ko makaya na hindi ka kasama, umagaya ka dahil mamalasama. Kaalala isa, wala na gusto sa kanila. Babalik ko
Hindi ko na hinabasa kung sa isip ko